Dates March 8, 2021. Nakapagtala ng 8 volcanic earthquake at 3 volcanic tremor na tumatagal ng 2 hanggang 3 minuto sa loob ng 24 oras. Nawala na rin ang background tremor na nararamdaman noong nakaraang mga araw. Nasa alert level 1 pa rin ang ating bulkan. Maging mapagmatsyag at alerto pa rin po tayo, lalo-lalo na sa mga nakapaligid na lugar malapit sa bulkan. Maraming salamat po at naway nakapagbigay ng impormasyon ang video na ito.